Morning. First mas dito nga siyapoy. Dito nga muna nga misa tayo dito nga minsan tayo good morning. Good morning. First mas tayo dito nga kapilya, dito nga siyapoy, dito nga saya at kaunay ka kung data tayo. Kaya anin marulatan hirap tayo ng simbahan. Dito yan, ang marulatan pagpatrabaho tayo. Noong balo tayong taon, hindi na sumabigay. Hindi di President ni Gloria, Congressman Gloria Macapagal-Arroyo, siya kung tinira na social action ini. Dapat nahilip ti charity isuna, lalay na tumulong, kung na iti simbahan, da kayo ti makadagdanon kadagitay ka susulina kang lugar nga ang namadagdanon ti gobyerno simbaan ti makadanon kanang titulong mo nga itanda na tulong ini yang bulan siya uma ti diocese no madamo galing nagan na damo rupa da no siya mo ta tumadi ko na ado nga diocese kada obispo ti inikal da so da ti dito mano nang hangang bulan sa tinda ng ti worth 800,000 na nagdatang ti Proswin para ti social action program charity. Hindi ko ang remorte issue, ano pinangibagaan na Pajero ang tinawag na dito intendala na dito obispo. So dito ko nada Pajero based but Pajero bishop kung nada. Kagingga na nagreklamo da, ano ti haka-haka, hindi ko ang kapandeng sublilite Pajero, hindi kongreso senado. Eh, bang nagiging ako ilang tao, gusto ilin ka, ang pailakan yan, anak mo nag-gusto ka. Siya ti social action ka, naira nga di-schedule ko na kayo na ako timo ka. Kani dalay Miriam, Senator Miriam, Senado dalay, Miriam Defensor Santiago po na sino tinagpunan ng Tindati Pajero? Kaya dada hihiringan. Kaya kunada, yun naman ang sinabi nila. Intopak na din papel ni Dalit Miriam nasiring na ro. Intopak na. This is not intelligent. Daligyan sa awang mo ti fact, awang mo ti pangmanit, awang mo ti nakita na mismo para ng dalang Pajero. Awang mo ti Pajero. Daligyan mo second hand na pathfinder, daligyan ko sunila, awang mo ti tinausan na personal para isimbahan. Yung subli lagi ito, obispo, daligyan nga pa. Di ba suratan di Philippine Charity Sweepstakes, so suratan na kami ito, tawagan na kami, o kaya sa tawagan na nga, usarin nyo lang tapat, may ilang kaalaan na usarin nyo. Kunamot ni Cardinal Quevedo, you created a culture of mistrust, kami alaan yun. Yun parang na, kung hanguan nyo, usarin ti simbahan, nga usap ti charity, kunana. Tapang da inisyo, awang mati pang managnet, hindi kami nagatuhan. Buwan, kasi mo tibiyat tayo. Ato dagi tayo mamati, iti haka-haka. So dagi tayo mamarites. Ngayon, dapan daing-danong na niya ti kunada, isumot ti kunada. Ganun naman ang sinabi sa, yun ang sabi nila, ti madi. Kasdeng mo ti kunada. Therefore, no, kasdeng ti kunada, the word na kasdeng mo ti kunada, adayo pa, iti kinapudno, masapol nga makita, masapol nga marigna, masapol ang mapanag. Kano, agbas-basar tayo lang, itiday di ako nada, hampay nga pure, hampay nga 100% na agpay di ibagbaga tayo. Iso very dangerous na itingat na kao nga kasarsari ka tayo, nga ibaga tayo. Oy, ang munti ko nana, ay sos, ako delikado. Anak ni Marites na ikaw, muna akunan, muna iso na kati original. Naya iso mga very dangerous din. Sa tayo lang kumaan sa may sumunti ko natin kung kuna pati dati nga alakay, dati nga kapatid tayo, dati nga tayo. Nagadili pa lang palibas-basa ng tayo kanyang pati na half-truth na dyan. Narilag pa yung half-truth, awang pa yung pamilya. Dahil di madina. Kasi maglaan ko rin ibang mati. Hindi niya ako isos, dahil hindi ko nada. Isumuti ko nada. Si kakaliti at daputi, si kakaliti Kristo. Kung nadaliti at tumahaan. Ilang ni Nicodemo, na inilaganan, nagsao ka lagi ba sa iyo, kaapaya, kunana, di ammo kunana niya, may tiniti kunana niya. Nicodemo na panlaki sa okay,
Hindi natin sa okay na Jesus. Sigon di paglandagan tayo kinunana, di tayo mabalin ado saon tinay sa taon di tayo, umuna manglegan kin maamuan no anya di naramid na. Masapol nga adda, fact, masapol nga adda, konkreto nga inaramid na. Talini ko din mo, nakasarita na idin, so nga, nakasarita niya ako isusun, iso nga narinana, kasi dyan mo latindihan tayo. Ipamati, no haka-hakalaan, segundi kunanda, kung kunatay laan, agayong pati. Masapol nga marigna tayo, nga ni Apo Diyos, naggaraw, itigat tayo. Hindi makabulan na panagyan ni Isabela. Adorasyon ni Nanda, nag-reflect ka, kitaon na niya pinagkapsutan, aturo, iyan mo. Ado nga wagas na naggaraw mo ni Apo Diyos, para kanya ka. Ipagpalit. Ado nga wagas na the message na inharami. Yan yung masapol na rin din mayat namin iyan na ulipag na solina, tarancho, agripino, ay solina na pagpagpihing. Kaya at tayo mo agulimo, magdagluman kami, kura agdaraw ni Apo Diyos kanya kayo, hantay na sensitive. Sa bali di putos tayo, hantay na mamunod, haantay nga marin na, di garaw na, kasabali di putos tayo. Ngamdorin na kung dala ang agulimo tayo, kadinggan kayo ti ibaga na, ado awakas na ang sasao ni Apo Diyos kanya kayo. Kano nagulot, inangiwa, pilubong tayo, nagulot, pilubong tayo, hantay mga marin na, di taraw ako di Diyos. Iso nga pamati tayo kung manangan daw ulit kayo, inadal tayo. Wala, binasa tayo kay katikismo, nagdangog tayo, inadal tayo. Nagiging milagro, ipagbagada tayo. Isumuti kung punatan o kung punatay kailangan. Tayo pa. Hindi kinapintas na aramid, agulin, be sensitive. Kung Santo Tomas, di Aquino, God gives on nature. Uray itinidyo, uray itinubok. Uray itinibong tayo. Nai-agda ni Apo Diyos. Alam mo, nagaramit tayo din siya po. No, hinaan tayo, may kararag tayo, hinaan tayo nga, grasya ni Apo Diyos, ang trap-trap. Nung sa baang gabi na, nagulog din yung tayo, nung narigap tayo mamangag, sa bali pang panunutan tayo, sa naburara, dilubong tayo, hindi mangagigaraw ni Diyos. So, maroon na po na sensitive. Ado, wagas lang, trap-trap po na Apo Diyos kanya tayo. Nagrasya na, nabindisyonan ka, adal, karaon, nabintas na ka nagkakadwa, lagi kay nabintas na sa balikas na ang kaputi kakamsat kayo. Ang sasaon ang Diyos ka dali, yung nudagduma, antay mamangit, nudagduma, adayo kayo diyan, kaakayo, na ang gamin na si uulimot, ipuso, tinpanunod kayo. Uray na niyong pilugong, nung naulimot, ipuso, tinpanunod, mangit kayo, mali na tayo, nagdagduma. Ngayon kung matitay gagayan tayo, ang natin pamati tayo, isumot ti kung kunata. Ang kumati pamati tayo, isumot ti ibagbagata. Ngayon kung mata tayo, mag-isumot ti makarismo.